Mahulog ka mo? Hindi ako lugar. Hulog ka. Kuya, Dahil man ang tigulugan. Ang ganda ko sa tira. Tira mo. 5. 5. Ano? Ha? Nilulog na. Ano man? Nilulog na.
din, no? Sampo. Oo, sako dyan. Sampo nga. Sampo. Bukas 35. Bukas. Baka bukas. Sampo nga. Ano dyan? Sako. Nagkanak siya sako? Ano oras na? Ano po ang inananan niya? Nagwa ka naman na hilo? Nagwa ka naman na hilo? Ha? Nata, hindi. May yelo ka? Hindi ko alam kung matagas saan.
Bayad na ito? Ang pulo. Nakalis na? Amak mo, sinaksak ko, alis do. Sabi ko din, nakapagsak sa katatawag na, nakatulog ako. Sinaksak ko, alis do. Kahit na aga. Pinupunta ka ba? Anong order ko tinangkat? Ano ko sa burn out? USB. Dapat kung nakaisip ng usap-usap. Saan pa niya ikaw pa sa burn? Paano ka nagtunaw sa ano? Sabi mo sa pangaturuan ko, malangoy ako. Kasi rin sa katanduan. Kaya kung pili, maraming araw. Kaya mo na maglalayo. O, malangoy mo ang pagkatanduan. Kaya hindi ka pili. Kaya din, kaya mo na kaya mo. Ano yung kata? May motor siya. Kung pili pa dalaga ng motor din sa katanduan. Kaya sabi mo sa katanduan, may bao na ano, gulay. Nawalat mo ng tuwan, nawalat bigli. Sabi ko, promise, pwede kitang masak ng maluto. Parang dala na ako ng nakakakuhan. Nakasama na, may nasama na. Hindi, sabi mo na. Kasi rin sa katanduan.
Yeah. Hindi ko mabakal sa kanya. Nahalo ka lang dito. Diyan, sombrero ko na, cellphone. Sombrero ko ko. Cellphone. Hindi kang ipabakal. Hindi ang tumapakal sila. Ano kung tumadod na dito? Sabihan ko na. Kano sa tango.
sabi? Hindi na ako sa tao. Ayaw na ako ngayon. May hilo pa kayo? Wala. Kahit panibuboy, ano? Crazy? Yeah. Ano yung bayad o? Wala mo na? Dahil pa man. Ito na, binigay lang sa akin ito na. Iya. 52 ano, crazy? Oo. Ano ba? Ano ka? Ipapalik. Ha? Wala nga ni. Umahan mo tayo. Ngayon, mati udong. Siguro yung dito naman mo ko. Ano ka rin kasi nagpilira ka. Kaya ito lang ay ay busy. Bumukod ko. Dahil baka nga rin kasi. Hello, ano kami? Pwede kami? Yes, ako. Pin, pin. Pinilas yan. Nakuha na nito.
Ano mo ang duty? Pang na. Oo. Ang kahit palimudo, mamaya pa yun. Bakit yun? Tortita, no? Ini. Ako ang siya. Ay mo. Mataba. Yan ang luto, no?
Pwede ano may 170. Yan yung masipag ko sa akin. Dito! Ring down! Ulo na tulog siguro ko din. Oh, ring down. Ulo na. Ulo pa pa naman. Iwan ito lang. Isip ko. Tulog iyo. Ako lang mayaman ka na yun. Ito ba yung Bakit mo? Bakit? Kinuha. Lago. Oy, kung mag-ilaron. Ano ka talaga din yun? Ako ka daw yung nagtatak lang. Ay, sige. Yo.
ako legit yun. Pa? Tagon ba ba kami? Tagon ako. Tagon ako. Parang kung yan. Yan, kumano. Philippines, Fernando. Opo, Manila ba? Nagawa! Hindi mo ka lang ilaw. Kira. Bayad na. Yan may mga taga dyan. Iyo. Mga ano, mga nasa kusay. Nabawad yan. Wala kula. Berunot pa. Mas bebe. Iya, masakit. Berunot. Kira ko ako. Iya, begini. May ano na yun. Huwag kami na kayo nagkang araw dyan. Pinutulog na. May ko. Pero lagi mo na yan. Mo na ako. Kaya hindi mo okay. Hindi ano ko ano ako ngayon. Bayad na. Ano ka nagyelo pa dito? Pero apat. Apa? Apat sa tinanong nila. Straight eh. Iya.
Sira yan. 20. Ako na po, siyang sa natal, yan pa ano sa apa. Napakasibo. 20. Ha? Okay, okay. Wala naman na yaw. Dunia ba? Dinalapan ko ang kulit. Ang matawan. Kulit? Mga kulit ba? Yan ang mga tawan din. Mga kulit. Yan ang mga akong mga kulit ba? Biro ko, biro pa. Yan, mga tawan na. Ito ang ha? Pinilipat lang naman sa iba. Pinapaklas talaga. Hindi nga, bakit Yan nga, yan nga. Wala ko, takang ako manahali sa Kaya man ang inayang ang kapal. Nene, ayun, super kinawat, hindi buti naman ako. Bitin na na rin. Siyan din kasi. Arawan. Ha? Ate, nagkama ito ko sa pala. Yan na iba. Ako lang ang pwede nila. Dates. Dapat dates ka. Murang ka na dyan, Pera na kalo. Pero ada kilo. Mahal ba para to? Oo, magaling ba ito? Ako na ang ba? Dapat pinakal ko 2 kilo. Maubos na yan dito dyan na. Matalaga na niyo, mga tunda. Ito ako, oh. Ayan.
Dapat ko, 2 kilo lang pinakal. Labatin pero baka manubo. Tama kayo kung muna sa masira. Siya kayo para bakal ka sa ano. Gana naman sa radya. Sigurado ka. Mali ang paano sira mo naman tapos. Karoon na daw din ito. Totoo. Wala na. Pada sa papi ko dyan. Sa papi ko pa. Ang kape ko. Ha? Sabi mo, yun. Pero mga 20 pa lang. May konta ko din yung 20 na kung na so tinapos ko na ito dyan. Yung may tabo kita dyan. Duman pigalap ko duman. Ako na yung tabo. Kita po na sa akin. Baru ito kape. Baru ito kape ko. Pero kaganito. Yung kulay pula. Yan yung nakabalot yung kape. Yung sa plastic. Yung 3 in 1. Sa ano ba ito? Uy, pagkulo suot. Eh, so ulit kunti ako man. Sabi ko ito. Natalong ka. Yun, lukos. Push up. Push up ka pala. Yes. Patakot ako. Ano din? Ano?
Nakakot na paano. Kaya paano nga ito? Sarap na bagong siya, no? Yung buwan at hindi kaya lang ang 400 kada kadaw. Hindi talaga. So, paano lang sila sa Manila? No. Wasn't. Oh. So, titiro. Ilan mo ba? Nag-relieve. Nag-relieve ako. Nag-relieve ako. Ayun.
Tatry. Yan. Punta ka. Nag-release pa. Dinog. Ako. Ayos nili. Balik ko lang ang buwang yun. Nabisuan kita. Balik ko lang ang mga ayos ninyo. Ay, kung malagpagyan ko sa daw. Ano din ang dito tao? So, mga pa. Sentence like nito. Bago ko titirang. Ano daw kung kawag ng kumakad ng loka? Yung ang tao? Iba yung Kas butong po, kas bumbo. Ako nag-iwag na ako. Ay, tama ka. nag-ulan nini. Kaya mag-chat, yung bagyo. Wala ka talaga mo. Ah? So, baka po. Makulog. Makulog. Salamat sa bar. Yan, alas 5. Puto ay. Kuya, mga karama, biyahe na yak masyadong alas 4. Yan ang kanilang. Wala kang bumalik ka. Una ko po ay. Kasi kung wala ka. Eh, paano kaya ano na? Eugene! Kaya kung ay yan, Pero kung saan kaya paano nini? Naamay doon. Mabintad yan. Kaso, matrabaho ba ka? Eh, kung nakapamahaw niya, ano naman ito? Ano? Lalos ang pagkaan. Oo, libre ni. Libre ni.
Katana. Galo. Ipapama. Wala na na to. Ah! Ah! Ay, yan pinamakain mo. Ano yung kaudo mo kalaban to? Sino? Matilo. Eh, sino? Ito ba? Regon to? May ano bumibili? Pamuralis? Wala ka pina ako. Agad.
ako. Dalawa siya ng bakula. Ha? Dalawa siya ng bakula. Walang, ano, bakula? Iboy! Yung mami, yung nasa taon. Stay there. Nalabas kami yan. Laban ako. Pinang Bang! Di ako pag-rex ako sa moves ko. Pero ako rin alay. tingin ako. Puta madre. Namurod mo. Namurod mo.
Uy, ito. Then dapat ulit. Ibu kata caramel po, caramel po. Ibu kata caramel po. Pwede lumayan ako, tumingin. Kabat lang. Ilan po? Bili natin, pasok na na. Hindi naman alam mo. Itago mo yung password. Bili. Bili natin. Dapat sila. Kaya mo. Nilabili ng passport. Ito. Ay, boy. Sige, nagpaganda. Minutes. Bakit kita yung kakakita? Patay na ito. Yun.
Arawan. Wala mo na. May putang na press ako. Wala, James. Ang kita niyo. Wala. Lahat pa ka rin ako na sa inyo. Ang bilog siya. Tayo magpamilog. Sheesh! Bam! Ay, boy! Nakasipon mo yung boy. Happy kita. Yeah. Wala man na ako. Arang! Arang! Bawal. Bawal mo. Iwan. Tatabi ito na lang. Ready ka ito na ako. Asulan na ulit ako. Kasi maulat. James! Laro mo sa mga puso. Wala dyan, James. Ay, sakit. James, alat nga ni Ibo yung gabi na anak mo. Pagdaman ka na. Anak, Ibo, di ba binantayan? Lagi boy! Hindi ka lang pakali-kali. Diba? Mga pala na nababa. Huwag ka na. Gusto ka pa lang. Gusto ka. Ako anong kumpa? Ay, ano lang. Hindi ka na sa pero. Daw kita ko. RPG ka nga ikaw. Wala mo na RPG. Ano? Kala ko ba na ako na pa? Sige. Ano ka na ko pa? May 7 minutes na ako. Ikaw, tuloy ko ako. Puto ka? Ay, guya. Puto ka, okay. Ayan na! Bawas na yan, James. Nakalimutan yung bila. Lugi? Saan? Lugi? Nakaano? Yan, totoo na yan, oh. Kung kumasa.
Ayun na muna, James. Ayan, natutulog na ulit. Siyok, puta na ikaw puta. Ayaw. Siyok, puta na tayo. Panggabamba. Uy, saan kaya? Napambago ko. Puto sa taas, ibo-ibo sa rock. Taas? Nakarpit eh, boss. Ano yan? Yun o, nabuhos ko lang may steak. Rico! Slugon! Rico? Ano? Sa taas! Yan ko na nun. Rico! Sakit ron ng Susi. Din. Oh my God. 15. Ay, ayun ka. Ang ayos, like ko ako. Sige ah, gawa na kayo sa kuya. Ano? Oh. Ang ayos ko. Sige, mag-tingin ko. Natagad mo ako. Ano pa kaya nga ayos ko? Linga! Linga! Ayun nga ayos ko. Sige, mag-tingin ko na. Tatalong mo. Basta yan eh. Ayun. Puta ka? James, please. Dito ka, James. Dito ka tingin sa may dalunan. Dito kaya nga eh. Dito nga eh. Pare, pwede eh. Ang tingin eh. Yun ay boy. Gana tayo. Ay! Daw ka mo. May bawa. Gana kayo. Duwa kami. Gana kami. Duwa kami. Ganun ulit, James. Ganun naman. Ha? Ganun naman ako ganun. Puta ka na dito sa ko. Puta ka! Gano'n po nga. PJ? God. Wah, kopi si Idol. Ay na. Wow! Tangin na niya, Idol. Nagbawa kita kaya doon kumay. Huwag yung kamot yung oras. May bawas na. Ano mo yun? Nagbawa kita kaya doon kumay. Uy, puto. No, ka? Utang na ako silyo. Puta na babae ko tangayo.
Di ba nagkino